Niyadiyagan ko siya ng cheese. Hintayin ko na lang mag-melt siya habang mainit pa siya. So, hello! Welcome back to my channel! And ayun, yun na ako sa Pilipinas kasama ang aking mga mahal sa buhay. Hi mga tabang viewers. Ang pamangkin kong mataba, mana sa tita. Hi mga So viewers. ngayon, madalas ako'y nagluluto ng aming pagkain. Ngayon, meron akong bagong recipe. Turo ng ate ko. Magluluto ako ng chicken a la king. So, yung manok, binabad ko lang sa pineapple juice, tapos nilagyan ko ng konting vetsin. Pinirito ko siya, yan. Beef fry, hindi masyadong deep. Tipid sa mantika, mahal ang mantika. So, dito multitasking ako. Habang nagluluto, naglalaba ako. Napakahina ng tubig dito, kaya kailangan mo habang nagpapatulo ka ng tubig, may ginagawa kong iba para makatapos ka. So, nagbabanlaw na ako. So, hindi muna tayo magsasampay kasi baka masunog yung ating pinipirito. Tingnan natin kung anong kalagayan ng ating pinipirito. So, ayan, malapit na nga siyang masunog. Hindi naman, tama lang. Ay, puti-puti pa. So, habang hindi pa golden brown yung chicken, magbibilad muna tayo. Magsasampay tayo sa labas. Tara, samahan niyo ako sa labas. Jay, samahan mo rin ako sa labas. Tingnan natin ang itsura ng labas. Hi Toby. Yan, buksan natin ang gate at lumabas tayo. Medyo mainit dito sa labas. Ay, naipit ang duster ni mother. Ah, ang sakit. Ano na? Tenga mo. Ang sakit yung tato nito. So, dito kami nagsasampay. Dito kami nagsasampay. Ayan. Ayan. Hi! So, ito ang outside world. Tingnan natin yung manok. Tingnan natin yung manok kung malapit na lahat maluto. So, 2 piece na lang. Ayan na siya. Yan. Golden brown. And then, pagtapos niyang, binayat ko na ang sibuyas at bawang. And, binuksan ko na ang whole mushroom na ilalahok ko. And, kukunin ko yung Nestle cream sa ref. Yan. So, yan sa ating mga ilalahok. Tapos nang maluto, ang chicken, magisa ng butter, bawang, sibuyas, isunod ang mushroom, Nestle cream naman. Half lang. And then, ilalagay na natin ang manok. Yan. Ang prinito nating manok, ilalagay na natin. Yes, pausang-pausa na tayo. Hinday. At lalagyan natin ng pampalasang konti. Sarsa. Sarsa. No, not sarsa, like spices. We'll put pepper. Pepper. Lay, gutom ka na? Yeah. Okay.
Gutom na rin si Mingming. Lagyan natin ng paminta. Ang aming paminta ay ladies' choice. May ladies' choice palang paminta. Sarap lang. Ming! Ito na. And then, sabi ni ate, lagyan natin ng, ate toyo ba? Patis. Hindi na? Toyong konti lang, as in konti lang. Ay, butik. Tapos ko nang lutuin ang chicken ala king, kaso wala palang kanin. So, nauna na siyang kumain sa akin. Tikman mo na kung masarap. Bilis! Sarap? What can you say about my luto? Is it delicious? Yung totoo. Ba't galit na galit? Gustong manakit? Kakain na din ako! Feeling ko masarap nga. Natikman ko na kanina. Sarap. And this is my chicken ala king. Tapos na kaming kumain. And ngayon naman, napakain ko na rin ang aming aso. Liliguan ko naman si Toby. Quick bath lang, Toby, ha? Toby, ka. Tabi-tabi! Stay ka lang. Huwag malikot. Ito yung tubig namin. Nakita ko pa yung Yung tubig. special na tubig namin. Joke Bakit special? lang. Joke lang. Kasi yung ano nga tubig na inom tapos napaligo para di tayo para di tayo amoy basura. Ang dami mong sinabi. Hindi ko lang mag-vlog. Mas marami kang aldal-dal. Na. Sama? Yan, nagpapaligo po ako ng aso. Hi, Toby! Papaligo kami ng aso. Ang sarap. Buti pa yung aso naligo na. Hilamos. Pigpig na yan. Hindi, bukas pa po. Ngayon na. Antayin niyo po. Yay! Ah! Pipipig na yan. 1, 2, 3! Yay! Naliguan.